Ito yun. Yan. Kukunin mong makina. Hindi, yung nakasalpak na. I-program na lang. So ibig ko sabihin, yung pinapakita natin kaganin ng basag na sabog na yun, napalitan na yun. Ito na yung bagong Ayun ang engine bago. niya, guys. Si X50. Guys, good morning. Babalik tayo. It's Lucky Tracker here, no? Kape-kape tayo. Dito na tayo sa dideliveran natin. Sa mga nakasunod sa vlog natin kagabi, dumirekta na ako rito. Dito na ako natulog. Diyan sa may side nilang yan. Ngayon, umaga, alas 9 yung ating delivery. Ngayon, isang 8:15 ang oras. Hindi tayo late. Hihigop lang ako. Isang higop. Pasok tayo sa loob. Wala nang tumpikan pa. Temperature 0, 28, 3, and 29. Perfect. Ayun nyo guys, maganda mood ng Lucky Tracker. Maganda kasi bayad nito. Kaya salamat ako. Bawi-bawi lang din. Maganda ang bayad. Tapos ang taas ng crudo, parehas lang. Wow! Alright. Ito yung shield na ilagay ng border officer. Sa previous video vlog natin nung na pull over tayo sa border, walang talagang buhay. Style lang naman kasi ng mga border officer na i-pull over ka at kausapin ka ng English kung marunong kung mag-English. Kailangan mo ipakita rin yung pag-English mo, kahit English kalabaw lang, anya nga tarigat mo na, may bagada ka tangay-tangay kay Jeep Sorubio. Thank you. 18? 14. 14. So the border, they inspected me in there. They replaced the seal with the bolt seal. See it, right? Yeah. Oh, okay. I just want to make sure you see it, that one. Let's gonna go to the washroom first and go to door 14. Yes. Line up there for now and then they will come. Yeah. Alright guys, door 14 daw, tara. Yes! Ay, kagwapan ni mo, Cordapia. Yes! Straighten out. Yun, saktong-sakto lang yan. Door 14. Hop. Yes, nagsusulat na ako ng mga dapat kong isulat, preparation sa susunod na trip natin. Ayan. So tapos ko na itong isang ito, no. Ito, inaantay na lang natin yung pupunta ritong unloader para sa ganun masimulan tayo. So ayan, ito yung namin sa torque guys, katulad nito. Operator, pangalan ko. Ayan. Trailer number, ayan. Tractor ko, ayan. Start date, start odometer. Saan ako galing? New London, Wisconsin. Destination ko dito sa Calgary. Andyan din yung end odometer nya. North Portal ang border crossing natin. Ayan. Maglalagay ulit ako dito sa susunod kasi tapos na itong order na ito. Hindi pa ako binibigyan ng order o trip information. Tinext ko na sila pero antayin lang natin. So kanya ulit, tractor. Truck ko to 098. Start odometer, start date, nagkamali ako. So today is March 23. Start odometer, ayan. Origin, Calgary. Trailer number ko 144M, yan. Tapos sinusulat ko na rin yung aking mga expenses dito, road expenses. Sinimulan ko na kaganina, katulad nito, fax. Mayroon akong 2 USD. So 1 fax, lagay ko rito sa taas. USD.
Yan. Tapos kung meron kang Canadian din, i-check mo rin dyan, lagay mo yung amount, lagyan mo siya ng CAD or Canadian dollar. Yan. Ayan. Washes, skills, tools, others. Total expenses. Hindi ko na kinukompute yung total expenses. Andito naman yung resibo. Sila nang bahalang mag-compute. Ayan. Ganyan lang kasimple guys. Ang buhay ng truck driver dito sa Canada. Lahat ng magastos mo, konsumo mo, mapapa-reimburse natin lahat yan. Sabi nila, bakit hindi daw ako bumili ng packs ko? Para hindi na ako ng problema para mag-packs doon sa doon sa mga flying J o truck stop na mayroong access ng packs machine. Sabi ko naman sa sarili ko, ba't ako bibili kung bibili ako di hindi ko na may re-reimburse sa company yung expenses na yan. Kung ilang beses tayo pupunta ng Amerika guys, kung pagpunta mo kailangan mo ng ACE manifest, another $3 pag nasa Canada ka. Pagbalik mo ng Canada, USD yon, 2 USD, sabihin na rin another $3 ulit, di $6 na yon. Kung nakasambong beses kang papunta, 5 beses ka papunta, 5 beses ka bumalik, o di 10 yun, times $3 o do $30 na rin yun. Laking bagay yun. So kung bibili ka nun, bibili ka ng fax machine mo, one time bilihan, tapos syempre yung coupon, internet, syempre magpapax ka nga dyan, ink, yun, mas matipid ka nga yun kasi syempre isang beses ka lang bibili, siguro magamit mo yun ng mga 6 months or more, ganon. Pero hindi mo naman yun mairiripan sa plate, pero mairiripan mo yun sa expenses ng business mo kasi sa business mo yun. So although itong pinapaliwanag kong ito, kapag kayo mga expenses ng road expenses ng company, ipare-reimburse mo sa company, which is sa akin sa torque, tapos yung torque ibabalik sa akin, o di hindi ako nabawasan, hindi ako kumonsumo, hindi ako kumuha ng pera doon sa corporation ko, or hindi ko yun inano yun sa expenses ng company ko mismo, which is yung lakay transport. Ayan. But anyway, ito yung para sa akin lang din naman. Kung gusto nyo, kasi mas marami naman tayong mga owner operator dyan, kahit truck driver din na meron na rin ayaw nila yung pumunta o huminto di ba, sa truck stop para magpa-print. Meron na rin yun nasa 1 taon na rin lang, pero para sa akin mas ako dito, kahit paano may pa-reimburse natin lahat. Yun yung point ko doon. At siyempre magpapakrudo ka rin lang naman, di ba? Kapag nagpakrudo ka, hihinto ka, magwa-washroom ka, kukunin mo yung resibo sa loob ng pakruduhan, pagasolinahan, bakit hindi mo na lang ipaprint doon tapos ipa-reimburse mo sa company? Hindi ka na gumastos. Yung pa $3 sabi ko sa inyo, sa loob ng isang buwan yun, $30 din yun kung 10 beses kayong pabalik-balik naglagari papuntang Amerika. Ayan guys, magkakapang tayo, abang-abang lang. Andyan na si yung magkakat mag-unload sa atin, kababayan, o hindi ko alam kung Pilipino ba to. Good morning. Morning. Galing US? Ah? Galing US? Yeah. Filipino? Yeah. Oh, I thought you're Yes. yan, yung shield. Kapo Pilipino pala. Saka sa Pinas sa kabayan? Tarlac yung province ko. Kapampangan. Ilocano? Ay, Ilocano ka gam. Well, Ilocano ako, pares sa lang nga rod. magandito. Pangasinanak. Awa, tagkaroon na lang. Tarlac na Pangasinan. Ada vlog taon. Vlog. Lakay tracker. Ag vlog ka ngamin. Vlog lang mo ano atay ko amot. Haba
habang bibiyahe. On, tagay pakipakita lang mo tagay luglugar. Alright guys. Pangasinan. Dati, biyahe US, uno, wala. Nagapo US. Nagapo nak US, nagapo Sino na base to Canada? Winnipeg. Winnipeg. Winnipeg kaknong. Ada kababayan ko to'y taga Pangasinan ni Kwa, datoy may isa. Meron, kinipon, taga Pangasinan da, pero Panggalatok. Wen, Panggalatok nga rod. Kababayan ko, basit lang tamok ti Panggalatok, Ilocano ka talaga. Diyan may burgusak eh. Sige, atras ala tanong niya. Basta kasi ito, Ordaneta, Bineses, Ilocano tao. Wen, sige. So nga talaga. Ano kayo nga naudi nga nagawid? Wala, 2023. 3 years lang pay. Kawawid yung gayam. Bagmampay. Buti pa sila kauuwi nila. Sabagay kami kauuwi rin lang namin. Ngayon na namigay tayo ng ano guys, sa kapwa nating mga truck driver sa Pilipinas. Namigay tayo ng ayuda nung pag-uwi namin. Dahil tayo. What? Agi YouTube ba mat? Kasi kayo makikita kayo. Si kami adumat video. Ado? Halos kita truck driver ka. Sabagay, pati boring para matanggal yung boring na may mesa magbibiyahe. Totoo kamo mainip amot, bagla nga. Sasaw ka na may mesa. Wala sige ngardong. Alright guys. Alright guys yan. Abangan lang natin. Dali lang matapos to. Sinabihan na rin ako ng dispatch ko guys. Bukas ang reload natin. Papunta tayo ng hindi ko alam kung saan to pupunta, pero dito rin ako magpipick up. Mayroon akong kausap, kababayan natin din. Siyempre alam nyo naman nila kay Tracker, friendly tayo. Nandito daw, truck driver din. Pupuntahan daw niya ako dito habang nagde-deliver. Dadalhan daw niya ako ng Tim Horton. Sabi ko, huwag ka na mag-abala, pumunta ka na lang dito. Sabi ko sa kanya, usap-usap lang, sabi ko. Magdadala daw siya ng Tim Horton. Antayin natin kasi nagre-reset siya. Ewan ko kailan siya bibiyahe. Nanload na tayo ni kabayan natin. Patayin na natin yan. Pinatay ko na. Tapos na. Shoutout sa Pilipinas. Tapos na ba? Tapos na. Shout out. Shoutout. Taga Tarlac, shout out sa inyo. Taga Pangasinan, taga Tarlac. Taga kay Manong Benny. Yeah. Abang muna kay hindi na kay tracker ko na yung isa. Sige daw, salamat. Okay. Anad. Okay. Benefit ka natin. Ampay. Bukas dito rin ako magpipick up. Tapos yung pamilyan. Biyahe. British Columbia naman ang punta ko. Okay. Ingat. Okay, sige. Shout out na lang. Okay. Shout out. Yes. Alright guys, ayan. Binigyan na rin ako ng dispatch ko ng reload ko. Ayan, sinabi niya sa akin, dito rin ako magpipick up bukas. Sa lugar na ito. Ayan, katitext niya sa akin. Once empty today, let me know how many cold walls and bars in trailer. Confirm there is no debris on trailer. Okay. Yes! Alright, sarado natin. Tignan natin sa loob. Alright, maraming debris guys. So, tatlong 1, 2, dalawang load lock, load bar isa, tapos isang cord wall.
Maraming debris. Kailangan kong magpahugas guys. Kailangan natin magpahugas ng trailer. Alright. Pahugas na lang ako. Magpahugas na lang tayo ng trailer. Tara, kunin ko na yung papel guys. Tara guys, kunin mo natin yung papel. Alright. Yes. Hintayin natin siya rito. Sign over here. And all good to go. That's my coffee. Perfect. Thank you very much. You too. I'm just gonna take a picture of this and send it to them later. Alright. Hey! Nyata! Hindi, nagkabala ka pa! Ay, apo! Agyaman na ka! Ha? Agyaman na! Ano na? Kumusta? Siyempre, nakakalgari. Ay, umikat niya! Apo! Apo, di mo la ipapulang di mo ba irigalo sa akin yung RAM mo? Yung 150 nyo sa akin, palit tayo. Wala naman akong ipon. Wala? Hindi sa akin yun. Hindi sa iyo? Okay. Kay ano yun? Kay Raylan. Kay Raylan. Kuya Raylan? Kay Kuya Raylan mo yun. Naghahanap din ako. Meron ka bang mga use lang? Panghila ng RB? Tanungin ko yung kaibigan ko. Dealer siya eh. Kalingan mo ha! Sige. Tanungin ko siya para kung meron siya. Ito Junag! Sarado po data. Katatapos ko mag-deliver. Oh? Guys ha, kababayan nating kapwa-Pilipino natin, taga Calgary, hinatidan ako ng almusal. Kapasta Pilipino talaga ang kausap natin o makakasalubong o magdadalaw sa atin Dala. mayroon dalang pasalubong. Almusal. Patayong pailangan na din. Tayo tayo Junag. Guys, tara. Oh, alright. Ano ha? Lupit yan. Tapay dito. Kinumustata. Katayin tapay. Saradong lang. Siya at man ako nadanong nanak dito eh. On. Suksukotak na di makina di truck ko eh. Oh, aya. Yung comments. Oh, pimutok. Nakita ko yung comments mo po. Ang ganda-ganda ng truck. Ano na yun? Bago yung makina. Bago yung makina. Aya. Peterbilt 389 manual. Hindi, ay, nagmamanual ka? Oo, manual na. Bakpay. Okay. Sumabog yung makina eh. Sa Helena, labas yung kwan niya, yung pusrad niya tsaka piston. Yung Sa gilid. 700 horse. Yung bigat-bigat ng dala ko. 700 dollars yung truck mo. Oo. Pusrad labas. Saan? Ay, oo nga. Saan dito? Sa gilid, sa kanan. Tapos yung lahat ng engine ko kahati sa gitna, talagang crack. Yan. Yung truck mo? Oh, yung makina niya. Nagka-problema. Guys, ito tignan natin. Pakita natin? Pakita. Oh. Guys, itong ito may kabitan ng truck ni Kabagista tayo. Nagka-crack ko, nakita niyo yung crack na yan. Pusrad? Pusrad. 700 horsepower to? Oo. Ang lakas naman ng truck mo na yan. Ayun oh, crack nga oh. Mabigat ang mga karga ko kuya. Metric ton ang karga ko. Oh, B-train. Ayun oh. Oo nga no, laki oh. Oo. Magkabila yan, crack na yan. Ano yung makina ang nag-crack Oo, o makina mismo. nag-leak na doon? Oo, lahat. Oo, Tagos tumagas na, tagos. Paano, ito oh, nag-leak nga eh. Paano, oh yun oh. Kita ko meron pa nga siyang ano eh. Kapag ka prinis mo nga ito eh. Oh, pagka ikuha mo sa gilid, sige Oh, pa, yun, i-slide mo. Oh. Makikita mo yung pusrad. Pagka prinis mo siyang ganyan oh. Ah, Sabog na siya talaga. grabe. Ang bigat ng karga ko eh. 35 metric ton. Grabe yung truck na nangyari sa truck niya.
Ayan. Buti alam mong gawin. Guys, ako- kape tayo. Hindi ako. Pero Merong- yung merong- matulong ka. Mayroon ako mga mga Uy, magkano red ko? seal mechanic. Sila yung nagano. Tsaka naka-ready na ako ng ano eh. Ng isang makina pa eh. Kaya? Oh, before na sumabog Kukuha na dyan na ya. Ha? Kukuha man. Eh. Congratulations, ang operator ka magaya man. Oh. Ngam ko target ko agricultural. Aya. Nata tinapaya. Pitya. Na pitya si agricultural ako. Tsaka kuan, regional lang. Okay, dadakil ka ng shield, mas malaki ang sound. Magtagalog tayo sa Tagalog Malaki, yung ano. malaki ang bigayan sa agriculture. Agriculture. Oo. Yung hatak ko B-train tsaka A-train. Pwede kaya ang truck ko doon? Hindi. Ay, kasi ano lang ito. Kailangan yung truck mo sa 4.5 agriculture, kailangan yung may push wheel ka, pangatlo. Ah, ganun ba? May pangatlo. Kasi yung legal weight. Okay. Asan na yun? Kailangan may legal weight yung ano mo eh, sa US. Metric ton pala yung dala-dala mo. Metric Ay, yung ton. lakas nun, 700 horsepower ang truck na ano. Oo. Saan ka na anuhan? Sa Helena. Nasabugan? Sa Helena. Montana? Oo, Montana. Yung paakyat. Ay, oo. Oo, paakyat. Mm. Eh, ang bigat tong karga ko. May kan ako eh sa overweight ano ako eh. Almost overweight na ako eh. Asan na? Agalmusal ka pa ya. Manganta. Hanap pa mo nagalmusal. Thank you tira ito. Guys ha. Anytime. Itiana na timingan nak dito ito dak dito eh. Sungarod. Nabigat ang karga mo na mapanak pa Vikings eh. Ay, biyak ka na bigatin. Well, panak Vikings tapos ko after Vikings agpaay daw pol ko. Ito kuya. Congratulations ang road di truck mo. Medyo Kung napirde yung damot nakagatang kan. Wala. Makina. Naka-ready na yun. Ayun na yung pangatlo, may pangatlo siyang. Pagka nasa US ka, nakababa yan. Pag sa Canada, Ay, dapat ang hindi. takas na. Oo. Iso dahil twin ay truck mo. Manual. So dahil yung truck na guys. Papakita ko sa inyong ano, send mo kanya dagit ha. Isin ko. Manual. Video yan eh. Ayan ang hatak ko kuya. Yan ang B-train. Tapos may A-train din. Metric ton bulk ang karga ko. Oh. Mabibigat. Ayan guys ha. Metric ton. Wow! Mabigat ang mga kargado. Yung bagong makina ko kuan din 700 horse din siya. Ah, ganun ba? Oh, performance engine din. CX-15 Cummins din? Cummins din. Ah, ito yun. Yan. Kukunin mong makina. Hindi, yan nakasalpak na. Ipo-program na lang. So ibig ko sabihin yung pinapakita natin kaganin ng basag na sabog na yun, napalitan na yun. ito na yung bagong Yan ang engine bago. niya guys. Papakita ko sa inyo. Ito si X15. Ba? Wow! 700 horse din. 700 horsepower. Ganitong truck ko kuya, pero mas Ito. ito, 379 yan. Yung sa akin, 389. Oh, 379 ito. 389 yung iyo. Oo. Peterbilt. Anya yung Peterbilt kuno. Peterbilt. Peterbilt Yeah. lang. Agriculture ka ngayon. Agricultural. Saan ang company mo dito sa Canada? Ay sa Calgary. BD Walter Trucking. BD Walter Trucking. Isa sila sa pinakamalaki sa agricultural. Pero sa lift bridge ang ano nila. Company. Ang yard. Yard. Oh. Ha? Pag naayos na yung truck ko, dadaling ko nga dito sa kwan eh para Punta kita ipon ko out. pa eh. Papipinturahan ko pa eh. Pag customize ko eh. Oh, tama ligat ko niya. Wow! Pinturahan ko pa tapos marami rin akong mga ayusin ng mga project na. Pagay. Dati company driver siya ay ngayon nag-owner operator na rin. Oo. Wala. Hindi ko nakikita yung ano sa sarili ko sa ano eh sa
Sa ngayong panahon, Mm. paghatak ng reaper, paghatak ng dry van, mahirap na. Hindi na pareho noon. Pero sa agriculture, naka-steady yung bayaran. Oh, maganda. Pag nag-owner, Magkano ang ilang buwan ka na nag-agriculture? wala pa ako sa Kakukuha mo lang yung truck mo? Oo, kakukuha ko. Binigay sa akin ng company yun. Kasi wala na silang insurance. Sabi niya, gusto mo mag-owner operator, bigay namin to sa'yo. Ano, wala kang binayaran? Wala. Pakaswerte mo namang tao? Kinuha ko lahat ng ano. Tapos yung kaltasan na lang ng ano, tatanggalin na lang doon sa ano. Sahod mo? Sahod ko. Okay. Pero nag-over 10k pa rin ako, 13k Oh, sa isang buwan. mo. Ayos. Sa isang buwan. Una. Sa kanila pa yung insurance. Ay, nagusto ko sa'yo. At least sana matatapos na yun. Tapos na yun, magsisimula ka na bukas. Bukas. Tatakbo na ako bukas. Tinatapos lang yung Bagong program makina na, bagong makina. Bagong makina na yun. Pareho specs din. 700 horsepower performance engine. Naghahanap kami ng driver. Pahanap din kayo ng driver. Oo. Ngayon, yung mga driver na ipapasok ko, ilalagay daw sa company. Pero ako ang magti-training. Oo. Kaysa kapag ka, yung mga taga Calgary, Alberta, si Kabayan. Ako ang magti-training sa kanila. Sa hopper lang sila. Hindi sila sa kasi mas mahirap yung A-train. I-message nyo na lang siya sa Facebook niya. Lalagay ko sa harapan ninyo. Magpo-post ako ng job posting sa Facebook. I-share ko. Oo, sige. Oo. No, sige, para tapos i-share ko rin sa share ko rin sa Anim eh. Kailangan namin. Tsaka anim yung truck na nandun eh. Pero, manual. Walang automatic. manual talaga. Manual talaga. Itong pickup mo nabayagdatan? Okay, 2022. Di Uri naalag di baro 2022. Uri no, wala ang kung kailan ka ba magbabalak na mag-upgrade, huwag mong kalimutan. Mag-upgrade na ako ng pickup. Baka ikaw na kumuha nito. Kung nang kanyak din. Pagtungtungan talaga na niya. Ngayon karon. Kuha ng susunod siguro Raptors F-150. Susunod. Mga next year pa. Next year. Hindi ba ngayon? Mo kalimutan. Gusto ko lang talagang may panghila kami ng RB. Mas maganda kasi yung pickup eh. Kaysa yung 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 SUV namin pilot. Hindi pwede yun. Eh may towing to kuya eh. May towing na yan? Oo. Sa likod? Oo. Ilan ba ang towing capacity niya? Gano'ng kalaki yung RB niya? Mga lang yun eh. Mga 6,000 lang yung bigat nun eh. Doble. 12,000 Kaya nito ng 15. Oh, okay. Sa towing capacity niya. Wow! Ilan na? 1,500? 1500. Sports. Hime? 5.7 liter. Oh, malakas to. Sports? Meron na siyang towing pang hitch. Meron na siyang hitch. Hindi ko lang kinabit ko eh. Yan 4x4 sports. Kaya kang kukuha. Siguro next year. Ang mga lilipatan kung kanya ka. Tatanungin ko yung kaibigan ko. Kasi marami siya eh. Ganyan? Oo. Manong kilometer nito? Wala pa isandaan. Wala po isang daan? 92. Wow! Guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi. I love you all guys. Peace out. Bye-bye. Lakai Tracker.